Tawagin mo na lang po ako sa pangalang Mina. Isa po ako sa masugid niyong tagapakinig. At masasabi kong naaaliw po talaga ako sa mga kwentong ibinabahagi po dito. Kaya naisip ko pong magbahagi din ng personal kong karanasan. Nais kong marinig ang sarili kong kwento dito sa inyong programa. 12 anyos po ako noon, Sir PB, nang unang makaranas ng nakakatakot na pangyayari sa buhay ko. Nagbakasyon kami noon sa bahay ng lola ko sa probinsya. May kalakihan ang bahay nila lola at 2 palapag yon. Pero luma na at pang sinauna pa ang pagkakayari. Lagi po akong pinapatulog noon ni nanay tuwing tanghali. At kahit nasa bakasyon kami, ay araw-araw pa rin niya akong pinapatulog. Sa totoo lang po, ayokong matulog sa tanghali. Pinipilit ko lang dahil pinapagalitan nila ako. Kaya matagal bago ako nakakatulog, lalo na kapag naririnig ko yung mga boses ng mga kalaro kong nagkakaingay sa labas. Kaya kapag nagising ako ay gabi na. Minsan, nang pinatulog niya akong muli doon sa may kwarto sa itaas, nang magising ako ay napakadilim sa kwarto. Kaya gabi na, naisip ko. At nakalimutan nilang magsindi man lang ng ilaw sa silid kung saan ako natutulog. Pagbangon ko ay napasigaw talaga ako ng ubod lakas. Dahil nagulat ako at natakot nang makita ko sa may bintana yung animoy malaking paniki na nakakabit doon sa mga rehas na bakal. Tapat na tapat pa naman sa akin yung bintana. At ang lalong ikinatakot ko pa ay hindi talaga iyon isang paniki, kundi tao iyon na mayroong malapad na pakpak. Mahirap paniwalaan pero totoo at sigurado ako sa aking nakita. Kahit ako man noong mga oras na iyon ay halos hindi rin makapaniwala. Pagkat noon lang ako nakakita ng ganon sa buong buhay ko at ayaw ko na iyong maulit pa. Pero hindi yung gusto ko ang nasunod. Dahil makaraan lang ang ilang araw ay muli akong nakakita ng aswang. Pero hindi na sa ganong anyo. Hindi ko kasi ipinagtapat sa mga magulang ko at kanila lola yung totoong nakita ko. Naisip ko kasi baka lalo lang nila akong higpitan at bawalang maglaro sa labas. Kaya nang mag-usisa sila sa akin noon kung ano ang aking nakita, kung bakit ako napasigaw ng malakas, ay sinabi kong pusa lang pala at nagulat lang ako. Pero kahit hindi ko sinabi sa kanila yung totoong nakita ko, ay naging mas maingat na ako. Hindi na talaga ako lumalabas sa bakuran ng bahay nila lola. Doon lang kami naglalaro ng mga pinsang ko sa loob. Pero mukhang matindi yata yung pagnanasa sa akin ng mga aswang doon kanila lola.
Dahil kahit nasa loob lang kami ng kanilang bakuran, ay pinasok pa rin ako ng mga ito. Naglalaro kami noon ng tagu-taguan ng mga pinsang ko. Kagigising ko lang noon at mag-aalas 5 pa lang. Malawak ang nasasakop ng bakuran nila Lola at maraming mga puno. Maraming pwedeng mapagtaguan. Kung kaya, angkop talaga para sa aming laro. Kasama ko lagi noon si Linda. Kung nasaan ako, ay naroon din siya. Nang nasa kalagitnaan na kami ng aming paglalaro, ay may napansin akong tao na para bang nagtatago din. At doon ko siya nakita sa mga puno. Sinabi ko kagad kay Linda yung aking nakita. Pero sa halip na tumakbo, ay sinabihan niya akong yumuko at magtago kaming mabuti. Takot na ako noong mga oras na iyon at parang nahihirapan na akong huminga dahil sa sobrang kaba. At nang mapalingon ako, ay nakita ko yung dalawang kamay doon sa may puno. Nakakatakot iyon. Hindi iyon normal na isang karaniwang kamay na makikita sa mga tao. Nakakakilabot iyon. Kaya sinabi ko kay Linda na tumakbo na kami. Dahil naroon lang yung aswang sa likod ng puno na ilang metro lang ang layo mula sa amin. Pero kung natatakot ako, ay naramdaman kong mas natatakot pala si Linda. At kaya pala ayaw niyang kami ay tumakbo ay dahil sa halos hindi na niya maigalaw pa ang kanyang katawan dahil sa sobrang takot. Hinang-hina siya. At tulad ko, ay nahihirapan din siyang huminga. Na habang pinagmamasdan ko siya, ay napansin kong tila mas malala pa nga kesa sa akin. Pagkat may sakit pala ito na hika. Nang muli akong mapalingon, ay nakita ko na pati ang braso ng aswang, pati yung kabahagi ng kanyang buhok. Naisip kong dahan-dahan na itong kumikilos. Nang ibalik ko ang pansin ko kay Linda, ay nakita kong namumutla na maging ang kanyang mga labi. Pilit ko pa ring pinapalakas yung loob niya at sinasabing kailangan na naming umalis doon. Nang ituon kong muli yung aking tingin doon sa aswang, ay nakita kong tuluyan na itong lumabas sa kanyang pinagkukublihang puno. At dahan-dahan na itong gumagapang na parang aso. Kaya sisigaw na sana ako para humingi ng tulong nang bigla namang kaming matagpuan ng mga pinsan namin. Kanina pa raw nila kami hinahanap. At nang tingnan kong muli ang aswang, ay wala na ito. Nagulat ang mga pinsan namin nang makita nila si Linda at nagtulong-tulong kami na buhatin siya. Pagdating namin sa bahay, ay sinabi ko na sa aking mga magulang ang nalalaman ko. Lahat ng aking nakita ay sinabi ko na sa kanila. Sabi ng lola ko, mayroon daw talagang isang pamilya doon sa kanila na pinaniniwalaan ng mga tao na may lahing aswang. Pero matagal na raw silang walang balita sa mga ito. Ang alam daw nila ay ng ibang bayan na sila. May nakapagsabi din na nasa Maynila na raw ang mga ito, pagkat may nakakita na taga roon sa kanila.
Kaya wala nang mga nangyayaring kababalagan doon sa kanila na dulot ng mga aswang. Kaya nagtataka raw si Lola kung bakit bigla na namang sumulpot ang mga ito. Sabi pa niya, iilan lang naman ang mga taga roon sa kanila ang nag-ibang bayan. Halos lahat ng taga roon sa kanila ay doon na nakapag-asawa at namuhay. At karamihan ng mga umalis sa lugar nila ay hindi na nakabalik pa. At ginawa pa nga niyang halimbawa si Mama na kung hindi pa nga raw niya pinilit na magbakasyon ay baka hindi pa kami umuwi, sapagkat boring talaga doon sa kanila. Aaminin kong kahit ako nung naroon kami ay hindi talaga nasiyahan sa naging bakasyon namin. Buti na nga lang at may mga pinsan akong masisipag na nagpupunta ron sa bahay nila Lola para makipaglaro sa akin. Dahil yung lugar nila Lola ay parang ghost town. Walang kabuhay-buhay at talagang nakakatakot. Na binagayan pa ng nag-iisa niyang bahay na malaki. Ngunit makaluma naman ang disenyo na parang haunted house na nakatirik sa pinakapusod ng lupain nila. Idagdag pa yung mga naglalakihang puno na nakapalibot, na nakakatakot yung mga itsura dahil sa paraan ng pagkakatubo ng kanilang mga sanga. Kaya tama, sino nga naman ang gaganahang bumalik pa doon kapag nakaalis na? Ang magbibigay na lang sa iyo ng motibasyong magbalik sa lugar na iyon ay yung pagmamahal mo sa mga kaanak na naiwang naroon. Maliban doon, wala na. Kaya dahil sa sinabing iyon ni Lola, kung kaya naikwento ko yung tungkol sa mag-asawang nakausap ko sa barko. Nakatabi ko kasi sila habang pinagmamasdan ko yung paglubog ng araw. At kanila akong tinanong kung taga saan. Kaya sinabi kong magbabakasyon lang kami at ang nanay ko talaga ang taga roon. Sinabi ko ring yun pa lang ang unang pagkakataong kong makapunta roon dahil sa Maynila na ako'y pinanganak at lumaki. At tinanong nila ako kung saan ang aming destinasyon. Saan daw kami tutuloy pagdating namin sa probinsya. Kaya binanggit ko yung lugar na sinabi sa akin ni Mama. At napansin kong medyo nagulat pa sila. At masayang sinabi sa akin na doon din ang tungo nila dahil mga taga roon sila. Biglang nagulat si Lola sa ikinuwento ko at agad niyang ipinalarawan sa akin yung sinasabi ko mag-asawa na nakausap ko. Kaya base sa natatandaan ko ay agad ko namang inilarawan sa kanya at nagulat kami sa naging reaksyon ni Lola. At sinabi niyang iyon nga ang pamilyang tinutukoy niya na lahi ng mga aswang. Tinanong niya pa akong muli kung may mga kasama ang mga ito. Sinabi kong kasama nila ang kanilang mga anak at bali 3 pamilya silang lahat. Biglang napatakip si Lola ng bibig at talagang panandalian pang natulala dahil sa sobra niyang pagkagulat. Bakas na bakas sa kanyang muka ang matindi niyang pag-aalala. Sinabihan niya kaming lahat na magpipinsan na wag nang lalabas pa ng bahay. At agad niyang ipinasarang mabuti yung mga pinto at bintana. Inutusan din nila kami
na kumuha ng mga bawang sa kusina. Si Papa naman ay wala na ring nagawa pa kundi ang sumunod sa mga sinasabi ni Lola. Hindi kasi ito naniniwala. At para sa kanya, yung mga ipinagtapat ko ay guni-guni ko lamang. Sinabitan namin ng mga bawang yung bintana at pinto. Pinalagyan din iyon ni Lola ng mga walis na nakabaliktad at inihambalang. Ang pinsang ko namang si Linda noong mga oras na iyon ay nakahiga at nakatulog na. Bumuti na rin kahit paano ang kanyang kalagayan. Kinuha ng pinsang ko yung krus na nasa altar at kanya sana iyong isasabit din sa may pinto. Pero pinigilan siya ng papa ko at sinabing hindi iyon totoo. Kaya parang nakaramdam ako ng inis noon kay Papa. Pero sa lahat ng hindi niya pinaniniwalaan ay doon siya tumama dahil sinang-ayunan iyon ni Lola. Sinabi ni Lola na kanila nang nasubukan noon at wala nga raw iyong naging epekto sa mga aswang. Sa mga palabas lang daw nangyayari iyon. Nang maisaayos na namin ang lahat, ay saka pala naghanda sila Lola at Mama ng aming magiging hapunan. Maya-maya, bigla kaming nakarinig ng mga boses sa labas. Dumating ang kuya ni Mama at kasama nito ang panganay na anak na lalaki. Nagtaka daw kasi sila kung bakit hindi pa nakauwi si Linda, kung kaya kanilang hinanap. Sinabi namin sa kanila kung ano ang nangyari at maging sila ay nagulat. At yun ang dahilan kung bakit hindi na pinauwi pa ni Lola ang mga pinsang ko. Nandito na naman pala sila. Yan ang tandang-tanda ko na sinabi ni Tito na kapatid ni Mama. At sumagot si Lola ng oo at mas dumami pa. Dahil nagsipag-asawa na ang kanilang mga anak. Habang naglalagay na kami ng mga pinggan sa mesa at naghahanda na para kumain, ay nagsimula ng umalulong yung mga aso. Nakakatakot iyon. Hindi lamang yung kanilang tunog, kundi ang katotohanang wala naman akong natatandaang may alagang aso sila Lola. At nang sumilip si Tito sa bintana ay nagulat siya at agad na napatingin sa amin. Sinabi niyang mayroong mga tao na nasa labas. Pero nakatayo lang ang mga ito at tila kumukumpas yung isang lalaki na para bang nagmamando at ibinibigay ang kanyang mga utos. Pumunta si Lola sa kanyang silid at paglabas niya ay kanyang ipinakita sa amin yung isang bote na may langis at dumaawas iyon. Sinabi niyang sila nga ang nasa labas. Nang kanyang tinutukoy ay yung pamilya ng mga aswang. Dahan-dahan akong lumapit sa may bintana at hinawi ko yung kortina noon. At kahit natatakot ay sumilip din ako. At nagtaka ako sa aking nakita. May mga kasama yung lalaki na nakaupong tulad sa aso. Nagpaalam si Tito kay Lola at Mama na kanya nang lalabasin ang mga ito. Pero hindi sila Lola pumayag at sinabing delikado. Pero sinabi ni Tito na nag-aalala siya na baka sunugin ng mga ito ang bahay ng dala nilang mga sulo para mapilitan silang lahat na lumabas at hindi niya raw iyon mapapayagan. Nagsalita si Papa
at kanyang sinang-ayunan si Tito. Naisip kong makasarili si Papa na hindi man lang niya inisip ang kapakanan ni Tito. Basta ligtas lang siya at ang kanyang pamilya. Pero nagkamali ako dahil matapos niyang sumang-ayon ay sinabi nito na sasamahan niya si Tito at ang anak nitong lalaki. Kaya kinuha ni Lola yung itak ni Lolo at ibinigay kay Papa. Naramdaman na namin noon na mayroon ng umaali-aligid maging sa likuran ng bahay. At parang inaalam nila kung saan sila maaaring makapasok. Sukbit ang kanilang mga itak ay lumabas na sila Papa. Sumama din si Mama at Lola, pero nasa likod lang sila. At naroong kami ng mga pinsang ko sa may pinto na hinayaan lang namin bagya yung nakabukas. Tinanong sila ni Tito kung anong dahilan bakit sila naroon. Sumagot ang lalaki at sinabing alam na raw ni Tito ang dahilan at wag na raw itong magmaang-maangan. Napansin kong yung kausap ni Tito ay yung lalaki na nakakwentuhan ko sa barko at nasa tabi nito ang kanyang asawa. Sa itsura ng mga ito ay parang kaidaran lang nila sila Mama. Pero ang sabi sa amin ni Lola, sila ang totoong kaidaran ng mga ito. Mga kababata pangaraw nila ni Lolo ang mga ito. Nagpatuloy pa ang kanilang mga pag-uusap. Sinabi ni Tito sa lalaki na kanyang ipaalaala sa kanya pagkat medyo nalimutan na niya kung ano nangyari. Biglang mas lalo pang naging mabalasik yung mukha ng lalaki na mahalata mo talagang nagalit ito. Para bang mayroon siyang naalala na hindi maganda nang sabihin iyon ni Tito sa kanya. Hindi ito sumagot, kung kaya nagsalita na uli si Tito at sinabing ginawa lang nila kung ano ang tama. Dapat daw nilang tandaan na hindi nila ginusto ang nangyari at sila ang punot dulo ng gulo. Ipinagdiinan pa ni Tito na ang mga ito ang nagumpisa at sila ay umaksyon lamang. Umakbang pang papalapit si Tito, dahan-dahan, habang dahan-dahan ring hinuhugot ang kanyang itak. Sinabi niyang hindi na sana sila dapat bumalik pa at kinalimutan na lang ang lahat. Ngayon, naalala na rin tuloy niya yung sakit ng kanilang ginawa kay Lolo, na para kay Tito, yung buhay ng isa nitong anak ay kulang pa nakabayaran sa buhay ng tatay nila Mama na si Lolo Pedring. Kaya hinamon ito ni Tito na kanila nang wakasan at wag nang idamay pang iba, lalong-lalo na raw kaming mga bata. Pero sinabi ng lalaki na uubusin nilang lahat ng natitirang lahi ni Lolo Pedring. At humanda na ang mga ito para lumusob. Maya-maya, biglang nagliwanag sa di kalayuan at narinig namin ang maraming tinig. Di nagtagal ay nakita namin kung sino ang mga dumating. Mga kapatid pa ni Mama at kasama ang kanilang mga anak na lalaki, pati na ang kanilang mga kaibigan at iba pang kababaryo. May mga dala din silang itak at pinatulis na kawayan at bigla na lang nagkagulo nang walang sabi-sabi nilang sinugod ang mga ito. Pati yung mga nasa likod ng bahay ni Lola ay nagsipagtakbuhan na papunta sa kanilang mga kasama at nagsipulasa na sila. Pero sinundan pa rin ito
nila Tito at tinugis. Nang mag-uumaga na, nagising ako nang marinig ko yung boses ng mga dumating. Sabi ng panganay nila Mama, matatahimik na muli ang kanilang lugar. Pero hindi umano yon panghabang buhay. Dahil marami pang natira sa kanilang lahi at tiyak siyang gaganti ang mga ito. Pero matatagalan pa. Yan ang mga narinig ko sa kanilang pag-uusap. Kaya nasabi ko sa aking sarili na ayoko nang magbakasyong muli doon kanila Mama. Iyon ang una at huli kong pagpunta doon. Kaya po hanggang ngayon ay hindi pa ako nakabalik sa probinsya nila Mama. Wala na rin si Lola at ang nakatira sa bahay nila ngayon ay ang pamilya ng panganay na kapatid nila. Ako nga po pala si Ryan, isang tagahanga ng mga kwentong katatakutan. Bata pa lang ako ay hilig ko na talagang makinig ng mga ganitong uri ng kwento. Laki po ako sa probinsya at kasalukuyang naninirahan pa rin dito. Kaya marami po talaga akong naranasang mga kababalagan, pati na rin tungkol sa mga aswang. At iyan po ang nais kong ibahagi sa inyo. Bata pa po ako nang una akong makaranas ng hindi pangkaraniwan o sinasabi nilang kababalagan. Nakatira kami noon sa bundok. Naroon kasi ang lupa nila tatay. Nasa may kabundukan. Aaminin kong mahirap ang buhay namin noon. At di ko naranasan yung mga ginagawa ng isang karaniwang bata. Sa mura kong edad, subsob na ako sa trabaho. 7 kaming magkakapatid at pangatlo ako. Yung panganay naman namin ay maagang nag-asawa. Kung kaya kami ng ate ko ang inaasahan ng aming mga magulang na tutulong sa kanila para sa aming pamilya. May isa kaming kalabaw noon na ginagamit namin sa pag-aararo at kinakargahan rin ng mga dala naming mabibigat. Ito na rin ang pinakasasakyan namin at ako ang naatasang mag-alaga. Minsan, habang papauwi ako ng bahay, sakay ng aming kalabaw, ay may isang lalaki akong nakasalubong sa daan. Galing ako noon kanila lolo. Humiram kasi ako ng kalahating kaban na bigas at iba pa naming mga kailangan sa bahay tulad ng petrolyo. Hindi pamilyar sa akin yung mukha ng lalaki. Kaya nasiguro ko kaagad na hindi ito taga roon sa lugar namin. Nag-aagaw na ang liwanag at dilim ng mga oras na iyon. Kaya nang magkatapatan kami sa daan, ay binati ko siya ng isang magandang gabi sa lengguwahe namin. Hindi ito umimik, kung kaya iba kaagad ang naging pakiramdam ko. Hindi siya sumagot at dumiretso lang ng paglakad na nakatungo. Pero nung binati ko siya, ay sandali siyang tumingin sa akin at hindi maganda yung ipinukol niyang tingin sa akin. Nang dumiretso na nga siya, ay nagpatuloy lang rin ako. Makaraan ang may 10 minuto, ay biglang huminto yung kalabaw na sinasakyan ko. Kung kaya
Nagtaka ako. Ilang beses ko pang sinubukan itong palakarin pero ayaw talaga. At sa halip na umabante, ay dahan-dahan pang umaatras. At hindi nagtagal, ay may narinig na akong huni ng aswang. Kaya hinugot ko na yung itak ko mula sa lalagyan nito. Malakas ang hinala ko na maaaring yung nakasalubong ko ang aswang at hinaharangan niya yung daraanan ko. Pero ang ipinagtataka ko pa ay wala akong makita. Kahit papagabi na kasi ng mga sandaling iyon, ay hindi pa namang gaano kadilim. Kaya naalala ko yung sabi ng tatay namin na yung mga aswang ay mayroon ding mga agimat. Kaya nagtataglay din sila ng mga kakayahan. Hindi ako matatakoting tao pero nakaramdam talaga ako ng takot nung mga oras na iyon. At hindi ako nagbase kung saan ko naririnig yung huni niya. Dahil natatandaan kong sinabi rin sa amin na tuso ang mga aswang. Kaya kahit naririnig ko yung huni niya sa gawing tagiliran ko, ay alam ko nung mga sandaling iyon na nasa harapan siya at sa mismong daraanan ko. Kung kaya nga ayaw dumiretso nung kalabaw. Nilakasan ko ang aking loob at sinabing natatandaan ko yung kanyang muka nang tumingin siya sa akin. At alam kong siya yung nakaharang sa daan. Pero wala itong naging tugon. Basta patuloy lang siya sa paghuni. At alam kong nakatayo lang siya doon dahil wala akong ibang nararamdaman. Muli akong nagsalita at sinabing wag na lang ako ang kanyang puntiryahin. At yung asin na lang na dala-dala ko na nasa bayong. Narinig kong biglang mas naging agresibo yung huni nito. Palatandaan iyon na naapektuhan siya sa aking sinabi. Nagalit ito. Naisip kong siguradong mapapalaban na ako nung mga oras na iyon. Kaya sabi ko sa aking sarili, bahala na. Pero hindi talaga ako magpapatalo. Dumakot ako ng asin at isinaboy ko sa unahan. At bigla akong nakakita ng usok. At kasabay noon ay yung nakakakilabot na boses. Nasaktan yung aswang. Maya-maya pa ay naggalawan na at nagkanda bali-bali yung mga sanga ng mga halaman na nasa gilid ng daan. Kaya doon ko naman sunod na isinabo yung asin. Hanggang sa hindi ko na narinig yung kanyang nakakakilabot na tinig. Iyon yung unang beses na nakaengkwentro ako ng aswang. At dahil sa pangyayaring iyon, kung kaya mas lalong lumakas ang loob ko. Nadagdagan ako ng tiwala sa aking sarili at mas naging matapang. Pero hindi ko akalaing mas matindi rin pala yung sunod kong mararanasan. Bali dumalo kami noon ng kasiyahan sa ikakasal naming pinsan sa kinabukasan. Ganun po kasi doon sa amin. May kasiyahan pa munang magaganap sa bisperas ng kasal. At kabilang sa kasiyahan ang sayawan. Kaya masayang masaya ang mga kabinataan at kadalagahan. Kasamang iba ko pang mga pinsan ay nagsayawan at nag-inuman kami. Kanya-kanyang pwesto lang
malapit dun sa bahay ng ikakasal. At dahil babae ang sa amin, kaya yung partidos ng lalaki ang siyang dadayo sa amin at doon maghahanda. Nang makita kami ng tatay ng pinsan naming ikakasal, ay lumapit ito sa amin at kami ay kanyang kinamusta. Tinanong niya kami kung ayos lang ba raw at kung masaya raw ba. Sinabi naman naming aayos lang kami at sinang-ayunan din namin yung sinabi niya, pagkat masayang masaya talaga kami noong mga sandaling iyon. Naupo pa siya sa tabi namin at nakihalupilong sandali. Sinabihan niya ako na kapag gusto namin ng pulutan ay pumunta lang doon sa Dabog upang humingi at sabihin kong siya ang nagpapakuha. At para patunayan ay kanya na akong inutusan. Pinapunta niya ako doon at pinakuha ng pulutan. Ang dapog nga po pala na sinasabi ay yung pinaglulutuan ng mga ihanda. Kadalasan kasi gumagawa talaga ng isang maliit na kubo na siyang magsisilbing dapog. Noon kasi maliliit lang ang mga kusina sa bahay doon sa aming probinsya. Kung kaya, kailangan talagang gumawa ng hiwalay. Pagdating ko doon sa dapog, ay nagtaka ko kung bakit nakasara iyon at tahimik ang mga taong nasa loob na nagluluto. Mga kamag-anak iyon nung mapapangasawa ng pinsan namin. Hiniling kasi nila sa magulang ng pinsan namin na sila na rin ang bahalang mamahala sa pagluluto ng kanilang mga ihanda, dahil gusto nilang makasiguro na walang makakasalisi na mga manlalason. Usong-uso din kasi sa amin noon ang kilkik na tinatawag, at ang lugar ng pinsan naming ikakasal ay kilala sa pagkakaroon ng maraming kilkigan o manlalason. Pero ang nakakapagtaka nga ay kung bakit naman saradong-sarado iyon, na para sa akin ay hindi normal. Dahil marami na rin akong kasalang nadaluhan, pero hindi naman ganon. Tumawag ako at kumatok. Matagal bago pa nila ako pinagbuksan, at hindi pa binuksang mabuti ang pinto. Bahagya lang ang pagkakaangat noon, at mula doon ay sumilip ang isang lalaki. Tinanong niya ako kung ano raw ang pakay ko. Sinabi kong nagpapakuha ng pulutan yung tatay ng ikakasal na tiyuhin ko. Sinabihan niya akong maghintay sandali at isinara na niyang muli ang pinto. Dahil sa nawirtuhan ako at nagtaka talaga, ay naisipan kong magpunta sa gilid ng dapog. Nang makakita ako ng butas, ay sumilip ako doon at nagulat talaga ako, dahil may nakita akong dalawang paa ng tao na nasa kawayang mesa. At nang igala ko pa ang aking paningin, ay nakita ko ang isang tao na hubot-hubad at wala na yung ulo. Nakalabas na rin ang mga laman loob noon. Kinilabutan talaga ako dahil sa aking nakita. At may nakita rin ako na isang lalaking may mahaba ngunit nakabuwag-hag ang buhok, at nakakatakot talaga ang kanyang mukha. Malinaw na kaagad sa akin na lahi pala ng aswang
ang mapapangasawa ng pinsan namin at may maitim silang balak. Nais nila kaming hawaan na lahat. Kaya hindi ko na hinintay pa yung ibibigay na pulutan sa akin. Umalis na kagad ako at bumalik sa aming umpukan. Naisip ko kasing kailangan iyong malaman ng tiyuhin namin. Pero pagbalik ko doon ay wala na ito. Nagpaalam ako sandali sa mga pinsan na kainuman ko at tinanap ko ang tatay ng pinsan naming kakasal. Halos malibot ko na yung buong paligid ng bahay nila ay hindi ko siya nakita. Tinanong ko rin ang asawa niya kung nasaan ito, pero hindi niya rin alam. Gusto ko na rin sanang sabihin sa asawa ng tiyuhin namin yung tungkol sa nakita ko. Kaya lang, parang hindi ako komportable sa kanya. Bumalik na muna ako sa umpukan namin. Pagdating ko doon, ay nakita kong halos masaid na yung pulutan. At nang ibaling ko ang tingin sa mga pinsang ko, ay nakita kong sarap na sarap sila. Na yung isang pinsan ko pa nga ay dinidilaan pa at sinisipsip yung kanyang daliri. Nagtanong ako tungkol doon. Sinabi nilang isang lalaki na kasama doon sa dapog ang naghatid noon at tinahanap pangaraw ako. Bakit raw umalis kaagad ako at hindi na hinintay yung hiniling ko na pulutan? Nakonsensya akong bigla dahil nakalimutan kong bilinan sila at bigyan ng babala. Tinanong nila ako kung ano ang problema. Napatingin lang ako sa kanila at hindi kaagad nakasagot. Nahalata pala nila sa aking muka ang lubos na pag-aalala. Biglang nawala yung tama ng alak. Kinabahan ako sa maaaring maging resulta nung ginawa nilang iyon. Tumayo ako at iniwang muli ang mga pinsang ko. Sinikap kong makita talaga yung tiyuhin namin upang makausap. Hanggang sa makita ko itong papasok na ng kanilang bahay at may kaakbay na isang kumpare. Kinausap ko siya at isinumbong ang tungkol sa aking nakita. Tinitigan ako nito na halatang hindi naniniwala at parang biro lang ang lahat sa kanya. Kaya naging mas mapilit pa ako at nakita ko sa kanyang muka ang galit. Kung kanina ay masaya ito at parang binabaliwala lang ang lahat, nung mga sandaling iyon naman ay bigla itong sumeryoso at binantaan ako. Huwag ko raw sirain ang mahalagang okasyon na iyon. At para matahimik na raw ako, ay kanya akong pagbibigyan. Pinuntahan namin yung dapog. Nang marinig ang boses niya, ay agad nila iyong binuksan. At nagtaka talaga ako. Dahil wala na doon yung bangkay. Sa halip, mga karne ng baboy ang naroon. At maayos na rin. At nagbalik-anyo na yung isa nilang kasama. At parang tinutuya pa ako ng tiyuhin namin nang kanyang itanong sa akin kung masaya na raw ba ako. Hindi ko na siya sinagot pa. Tumalikod na ako at binalikan yung mga pinsang ko. Niyaya ko na silang umuwi pero ayaw pa nila. Nagtaka sila sa akin kung bakit raw nagyayaya na akong umuwi. Sinabi ko naman sa kanilang akin nilang ipapaliwanag
habang kami ay nasa daan. Ngunit ayaw pa talaga nilang umuwi. Ayaw nilang iwan yung kasiyahan. At nanghihinayang silang palampasin niyon. Tumayo ako at sinabi kong ako ay mauuna na. Hindi naman nila ako pinigilan at sinabing ako raw ang bahala. Pero isa sa mga pinsan namin ang tumayo na rin at sumunod sa akin. Nang nakalayo na kami mula doon sa bahay, ay nagsimula na siyang magtanong. Kaya sinabi ko na kaagad sa kanya ang dahilan kung bakit gusto ko nang umuwi. At nagulat ako sa kanyang naging reaksyon. Naniwala siya sa mga sinasabi ko. Dagdag pa niya, kahit siya man ay may napansing kakaiba doon sa lalaki nagdala ng pulutan. Kung kaya, kahit raw mukhang masarap iyon, ay hindi talaga siya kumain o kahit tumikim man lang. Kinaumagahan, pareho kaming hindi na bumalik pa sa handaan. At makaraan ang ilang araw, ay marami na ang napabalitang nagkasakit matapos dumalo sa kasalan na iyon. Sakit na hindi pangkaraniwan at hinala ng marami. Yun ay sakit na dulot ng aswang na sila ay kanilang hinawaan. Na ipinagpapalagay pa nga nung iba na ang kasalang iyon ay pinlano talaga dahil sa layuning palakasin ang kanilang pwersa sa pamamagitan ng pagpaparami ng kanilang bilang. Nung huli ay kumalat din ang bali-balitang bago pa umano maganap ang kasalan ay aswang na ang pamilya ng Joy namin. At kaya ipinakasal ang kanyang anak ay upang magkaroon ng magandang posisyon sa kanilang samahan. Dahil ang napangasawa ng pinsan namin ay yung anak mismo ng kanilang pinuno. At matapos nga ang kasalang iyon ay marami ang mga namatay dahil sa hindi kinaya ng kanilang mga katawan yung pangahawang ginawa sa kanila. At marami na rin ang napapabalitang aswang doon sa lugar namin. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampo sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.